Sagudahin nga rod ti surat ni June nga pinauluan tayo ti sumalaso. Sagudahin nga rod ti surat ni June. Dear Manong Nemi, tsaka muna niya ti pampanunutek idi umasadag ni nanang kanya. John, nanang, agmatrikula ni ading mo into ng bigat. Kat di mo umanay na ito kwarta anak ko. Sigaan mo da kwarta. Ni nanang mat, pangalok ko mati kwarta kat dumawdawatak pati pagpletik kada kayo mapanagsapol di trabaho. Napayawang pati na-strict mo ay anak. Impasami, the application letter mi, kada ruse mi, iti posible nga mabaling nga mangala kada kami kag trabaho. Nga maging kanay ta, nanang. Hamad lang nga nag-ring di cellphone ko. Tapos siyempre, no mabaling, no kayad da kami, kayad da, ngalaan, siyempre tawagan da. Ng may kanto ag-report ti kasto nga oras, kasto nga alda para for interview no kunada. Dakal ti posibilidad na nga maalaak. Nga maging ganay ta. No agring cellphone ko, samad nga di kita nag-apply. Narigat na tatibiyag na nang naggraduara ka man nga agpaiso ti college. Yung nagrigat nga, ti sumrit trabaho. Sumalaso ako na da. Ano nga sumalaso? Aggraduar ka man ti college no saan, narigat na tat sumrit trabaho, aggraduar ka. Alagad ano sa anak ko. Buyogan na namin ti karkararag. Laglag pa nyo reta. Isong harot ti data ti pagyamanak ta, impas nek mukit naggraduar ka. Hangga pala na kinubnubya. Ala na. Ano, ibag gayo? Mangremedyo kat na yun, dato'y kwarta nga da kanyak. Pangalak nga rin na nang ikayan da antim nga baring. Baring mo na biring. Antim nga biring. Makangig tumanan, ti ado nga saon, nanti. Kaya na nangarutan ako. Kita umat sa bali nga mabalin ti pagpatulungan. Adun sapit, di utang ti katakwada nga santay na mabayada na. Alan. Ano nga tananang nutakay ti mapan? Ada nga rot obrak. Kaya sardin nga pala ito, Brayo. Alan, anak ko. Kas inauna, kat naggraduar ka maten, tulong mo, adagit adim. Inarti may tulong ko, kinaumat pa ito, mas ka kang trabaho, so malasok. Wala, sige nga rin. Enak, ananusan na, denggan, anyaman nga, mading asawa nanti. Kas nagharot tinaramid ko, manong nemi, siyempre, pinastrik nak dati katulong da. Masapol mo ni Antem. Uwan, ay na. Baka hamo matangan ita ti kuana. Saka na pinastibud na. Taita pa lang unget nga unget. Mamanang hanek ka mas daoy. Talaga man nga naungit nanti. Diyak ba napautan nga napintas ti panagsasaon. Agsupadi da kin uncle. Uwan nga ron. Napiapikin ni uncle mo ta. Hanggang makangag ti mati nga sao. Ngayon ni antip nga biring. Amom no nalakalang ti sumapol ti sabali nga pagtrabahuan. Yan bayagan na nga, wanak dito. Tsak maanusan na nga, maganano sa klata. Na, sa bagay, narawamak mat. Katanunin suna, at talikod. Ano bra naman? Kamana mo? Kasasarita lang sa kita, mga asikaso, iti bangkag ta. Pagsawsawa na idante. Amuti, drason nanti. Labanang karot itilikod ti balay da, manunemi, kat iti apagonyak. Nanti, ala! Naibagam! Kaya sino ka? Ni Auntie Mat. Kat siyak ni June, kagapuan nga, kaanak nyo,
nga junior, dedi kabsat yo, anti. Tsuh! Awan ti amok nga napintas ng bagam. Talagang awan anti. Pero da ka. Binaon na nga ni nanang. Masapul ngamin ni Heidi nga Jack ti pagmatrikula na into no bigat. Pagmatrikula. Da kayo sakban na alisto yung asdgan no kasapula ka di kwarta. Kasi ka. Nagraduar ka ba na? Nagraduar ka ti kaalan saan? Naman hindi. Kinaan at kuwem. Abi di ka sumurti trabaho. Anti. Adot nag-apply ako. Ngem awang pa itin nauray ko nga tawag. Apo ya. Ang urayan ng tawag basta ingkalatan. Hamot nga rin ka dyan, di. Di style ti ko ita. Mga sagana ka application letter nga may attach na resume. Sa mo pa i-submit. Di ko na danto kit. Ada cellphone number mo to. Ada mama. O sige. Urayan na tatawag mi. Kasi yaman. Naging ganat daw pa itawag. Apo ya. Sabi na nga ron nga pinagbasa na ka ti college. Ninanang mo. Nga ado, di kita na itultulong ko ka. Amom, jak pa ilis-listan, di kita, may utangin ni ante, ninanang mo. Ay ipag, kasti kaso, utang kalimutan. Tapno lang makapagraduar ka. Hindi naman kumagat. At tatrabaho mo, tapno lang kita, utang, ninanang mo, itagbasbasa ka. Mayumatin bayadan. Ora saan nga nakalista. Baka adalista ni nanang mo. Sa ita umay kang umutang para kinikapsat mo. Si kamot na namang tulong kang kwa na. Ante, di ka mabanog. Mabanog nga. Di ka pa nagsasauyo. Di mapinpintas no. Alumayan nyo lang magsaot. Dalala ko. Ay, sorry ako kumatakay ko rapidan. Gusto isal ko. Maanusan da kayo. Di kita. Ano? Alam na, auntie. Hawag mo ni auntie. Pumimpintas ni auntie na kasta nga. Tawal pangay-ayo. Nga. Datulat na nibol sa kanya. 5 gasot. Ay, nagyaman ng auntie. Susapo kaya. Intun ka ano nga ta. Nasaan kayo nga umay ag-uutang. Intun ka ano nga ta. Nga umay kayo kit umay ka agbayad. Mga asin na po Diyos, anti. Dumtang tumulat at gasgasat. Kaslakada kayo. Apay dati na yang napaknang kayo. Talaga, susta. Gusto to ko lang. Rigat matitid ka kasasad mi. Ngayon, kapot diskarte. Tilaing ko. Laing mi kini uncle mo. Ano mata? Laing nalaling ang ni uncle mo. Padam mo deta nga ko. Omar Arabid na. No saan nga siya tinagbaling asawa na. Ang kasto nga biyag mi. Nala. Ang karoon ano rusam sa 5 gasot? Ngayon, laglag pa ma. Sumrek ka ti trabaho, tapno da man la serbi na nagbasa kat kolehiyo. Ay, ni auntie biring nga. Tikat pa na kay Ruamnan. Jack pa napuutan nga. Dakagayam John. Kana ka, no? Kumusta? Namati, may tulong bigyan ka anak ko. Ang lakas diya ka mga sarili. Daka, ano ba? Wala. Sila matulad ko pa. Isang pwede ko nakitnan. Dahil ito, ti resulta, ti panakangig kumanin ka na kitay kinaling ni agsaw nga makasakit ka namang lalais ni ipagyo. 5 gasot. Kaya na. Sumintid na. Nakangig man na ati adosao. Bayad ka to, masapol mo, di ka ako masumarti trabaho, adot utang yun, may imut utang ni nanang mo, nagbasbasa ka, naggraduar ka lang ti kolegyo, pay trabaho, sumalaso. Patulad mo yan, auntie. Ang kanayon na kasamang ko keng kuwan. Agsubadi na kini uncle. Kini uncle mo na kasalita. Mo sa dyan, uncle. Sila nabanan sa sinupervise, di kita mga asikaso iti dagada. Talon da, bangkak da. Nagpasentro akmanen manong name tabarbaring konak no makadalapos ak tinim bagagasak. Anya tamok baka no adda makitak nga
for hiring kung ano na trabaho, umutlat ka. Uri ti newspaper, kada Facebook, sapulak ka na kita kasapulan, trabaho. Newly graduate, wanted, newly graduate, dako makasyawan. Kung nirigat na yan. Ay, sumalaso, ora graduar ka ti kolehiyo, sumalaso, tirigat tagsapul ti magtrabahuan. Kinontak ko ni Bernard. Pare, trabaho mo? Kaumpay. Yan mo ita, dak dito yan. Pag na, barbaring no, ada mangibagang kayo mong trabaho. Hindi. Oray naman dito, Mike. Nagkaraduaran kami, manon na imikin ni Bernard. Huwag gayam. Ningata, Tony. Si Anthony, ni Anthony. Tawagan man gini, baka da trabaho na. Tinawagan na. In speaker na pa yan. Pare, kumusta nga, Anthony? Anthony, Bernard na to eh. Wala mo. Trabaho. Anusa kong lata na. Pangururayan ka na kita nag-applyan. Ano rin ta? Waiter. Ang amin restaurant ng uncle ko. Pinagkasapulan na to waiter. Di siya ako na. Ang bale, pangururayan nga agtrabaho ti opisina man. Ano sana, tagbaling nga waiter. Wala bakante. Apaya. Kahit may tagtrabaho ka ni June. Kadwa kita ni June. Kumay kayo Barbaring no kwa. Damat pa ikindi bakante. No kayo tagbaling nga waiter. Kita mabali na. Kahit mo John. Okay. Ananusan na. Ano serviti guwapo tanong. Tagbaling nga waiter. Umay kami nga ron. Alas sige, urahan kayo. Umay kayo. Tapang kami May sana class nga restaurant man. Ado mo di kiti customer. Nga mostly nga makita mga customer kada mabalin na. O na? Tanod di kita ako mabalin na. Kaya mapadalang ka na kagangay restaurant. O di kita fast food. O na saan ka di kita karinderya. Dito yung akit na yung class. Okay man lang, tiswaldo. Minimum wage. Nasa isayatan ng tawan. Minimum tumad lang ng mga opisina ka Diyan laki ng waiter Bakit? Tayo mamukha kinanggel ko. Okay, pats ko na gito kinaridwara. Ako pati collar job da. Kahit da ka sumurek man. Napag-iso na Kasi makita yun, nagado nga customer. Baka orang di waiter nga mga sikaso katakwada. Rugyan yun. Una yung tumbigat pala. Itan, sir. Okay nga rin. Ay, Anthony, ikamita tinupormeda. Ako, brother. Medyo i-orient mo ita, Una, uncle. Siyempre, no may sakay waiter, masapol nga to oreo da problema makit naisam kalata. Good morning, sir, ma'ams. Good afternoon. Good evening, ma'am. Naisam ka madlata. Dito ti menu. Ano ta? Dapat di papel, notebook mo, di ballpen. Isurat mo no, niya di kiti order. Ngayon masapol nga, kabisad po nyo di kiti Di kiti orders. Di kiti Yan ag-review kayo. Di kiti menu. Pang-special amin na kita dati una, secondary, kagkano ti kaalakan. No, sa lutsod ang dangarod no, for how many minutes? Di kito, yan ito special, 10 to 15 minutes. Di kito kita mostly 5 to 10 minutes. Tiba na 15. No, medyo delay, taado ti order, ato ti customer, 15 to 20 minutes. Kaya siyempre, yun na yung katawan, danum. Yun na yung danuman. Yeah? Ito maaloy order, may submit yun, di order, pagsubli kayo, yung pera ni danum. Sir, ma'am, ororay nila ba sita? Datot customer, kasi anaanos lang. Okay? Okay ba? Kasi, dinaskin ka at the trabaho tan, Bernard. Kas na nga tinaramid mi manong name ka dahi ding aldaw.
Why? At least, ada trabaho min ka ni Bernard. O rin, no, waiter lang. Amula lang iti waiter. Baka da mangkursunada ka ikan nakatakal at tip. Sinulsul ko kini Anthony. Kasi na yung tip. Ada pang personal nga tip na yung mga lagi di customer nga kukam da ito eh. Dito yung pagbibingayan niyo. No amuda. Noon mamaruan da nga mangted. Ayun. Sige. Barbareng makatipak ti adu. Itip. Nakakustumerak manong nimitin na lapsat na bakal. Ma'am, good morning. Good morning too. Dato ti menu, ma'am. Ti dating order. Kabarbaruak, ma'am. Italag trugik. Sumadlada mo ka makita. Kadagupan nyo amin sikat kagapuan, ha? Ni mamat. Napigsabala pa nagkita da. Idinto ta mo no taon mo, ma'am. Idagtawan ako to 16. Insarting ko din na pilang titawan. So I'm only 16. Oh, udot ko na, ma'am. Gabot na talaga nga. Agro-pro pa kayo pala ka 16 years old. Di ataman di mo gusto akin ka. Baam di kang kanto takalatin. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Yung baga no, anot order na. Sige, ma'am. Oray, pakiore lang ti 15 to 20 minutes. Nagbayagan. Ato namin ti customer, ma'am. Madamdam ikan kayo ti water. No order ti wine. Mabalinod, ma'am. Magdad ka man red wine. Ti kabasitan. Ikan kayo ti ice, ma'am. Buka na. Sige, ma'am. Wait, ma'am. Mabit lang, ma'am. Yes, naga mo. June. Tusos tungan nagan. Pagkaduyo kahit tinagang ko. Ano ngamin? Abay Cordapio? Patricio. Ay, nagbigtas Pat. Pat John. John Pat. Oh. Pat John. Uno John Pat. Ano kahit mong hawak ko ka? John Pat. Uno Pat John. Solaso. So malaso saya, ma'am. Isang aribo tinted na kanyak nga tip sa another 1,000 nga pagbibingayan ni naalak pa iti cellphone number na ta inalan mo iti sentable number lokwad na karat ni Bernard. Nakakusto mo na kati matrona sigurado awisan na kanto deta. Kat mang didlakit why not korta gayam. Okay na ito, trabaho tayo. Okay. So nga nagamit ak manong naming naragsak. Naragsak kada pag-gubramon. At dan nasaya doon anak ko. Nitong opisina, ang kumpanya pa, restaurant na nang. Restaurant? Ano to ba rin dyan? Waiter. Katuri ko mga saan ka nag-direktuar di kolehiyo, mabalimad lahat, waiter dyan. Isumutad na. Ay na po yan. Ang gabalin nang, nakatipak din. Bukod ko ta 1,000, bingay ko ta 500. 1,500. Tip lang na ta. Mayat man. Taanda itip. Nanang itip nga magbagay. Dakal tawan, paimintad ko ka na kayon. Baka ito nung bigat, adadun to pa eh. Ay, lakit na siya at nga anak ko. Nasihat na ulit na kasta. Makalawas min manong name ka ni Bernard, hindi makiktutak. Hindi malasing mo ti sumsumrek na customer manong name the uncle kini auntie. Kit awan ti available na waiter no di kat siyak. Niya. Inapanak. Good morning, sir, ma'am. Good morning, kapit nagbayag ka. June? Siya ka nagpaiso, auntie. Uncle, kumusta? Dito lang trabaho? Nag-graduate ka college? Simmer ka waiter? Ani, tabuses mo, taltalyawan di ka gusto. Kada abay sa mati baga.
Ano sir pinaka nga nagre-college customer na pagtrabahoan? Sus! Anti pangururayak kada giti tawag. So nga simrikak dito na napialang nga at pamastrikan. Okay man dito anti. Medyo minimum tigi sweldo sa damat dagiti tip. Tip. Una yun, mabisi na kita. Iti nakita kan, awan ang bisit ko. Pengamin nga, alasin hindi kasi nga trabaho, nadalos mo tanti. Ti madi akit dati dakas nga trabaho. Uy, ba't kami nani? Oh, dito ko uncle. Menu. O sige. Order kami ti pangaldaon. Hanan! Rumortan! Diyan kahit dito. Dan, rumortan! Dan! Pasensya kami ang team. Ano papasito may kakidain? Nabuwak di kiti customer man. Mas like di Bernard. Sino dyan? Uncle Kinantik. Apay. Dilawan dan, no? Apay nga waiter lang, ginagraduarak ti college. So, kasi nga talaga, ti style nga anti. Kapsad, di datang ko. Marami na pwede ito eh. Nagatupi tao nga. Pinabain na nakaradya yung ikit mo. Owen. Okay lang. Sige, okay lang. Oo, ni Matinanti. Oras na din nung lugar, ipakat na lahat at kinabiring na. Inistoryak na ito kininanang manunemi. Ay, nadyakit di nga ipag ko. Style na idi, style na pala na kabababa, ti panangkita na ti pada ng taon kasi siya nga klase ng trabaho. Dandari hanin makaanos, di iti obreros na iti bangkag. Tadala nga ro din ni lakay na. Nga mang supervise ko makadakwada. Mapanto pala makibiyang. Pagsaw-sawaan na dahil tayo ko. Para garden na. At doon reklamo na kin ko na. Nabusta ka no, basit pang sweldo na. Madeldelay pa. Sa ti kontrata ket libre ti pangal daw. Merienda ti bigat ken malem. No pa kanan na ida. Dadya si dada nga naimas sang isot ipa si dada. Kadagiti obreros. Ngembes ko mga naimas ti pa si dada kapag dagsen ti trabaho da nga maan. Mangluto ka no, nagpaluto ka no ti noodles. Naaromat na antiyan niya na humangarot. Nakakar-karo. Nagtultuloy nga awan tawag digiti nag-applyan mi manunemi. Aging nga nag-re-apply kami. Ngayon kasi di nga awan. Aging nga manunemi nga na madumuten ti kakompetensya ti restaurant nga pagiganam mi. Ket ni agkasay dumuten ti waiters, ti empleyado. Anthony, apay. Kastat negosyo, at panagnato na panagbabana. Kung na ni uncle nga, kasay ka no ti empleyado. Ket, sorry dakay ka ni Bernard ti may raman. Napialang nga pagtrabahoan, nga pagsweldoan, nga pakaawatan ti tip, dakampit ti may kat. Bastaman ti style ni uncle. No di kita'y nabayagan, sudat mabati. Kita na kumaman ti performance, Pag-ibasa na napait performance. Dati na pasamag iding kaada ni Antim, dakilang pakadaksam. Mga kanuno maulit manin. Kada dyan tibay sapay nga nagkuhan ti customers. Pasensya kayo John, Bernard. Alam, barbaring no, iti kaawan nyo to yan, adan tumawag ka na kayo. Sumalaso.
Nag-standby kami manin, Ano nga tanong ko, among tag-drive. Muka. Tapilis din siya ako. Wala luwagan ko. Nagpasada ta tricycle. Taxi ko nang kawanapin. Pinasumit class na taxi. No, bakante akit. Tricycle di bakante akit. So, ano nga rad? Sumbrek tayo ti hardware. Uno, intag construction. College graduate. Nagpatil sa minto. Sumalaso. Naging gama nung naming ni Auntie Biring, ti Maya mismo dito balay. Bag, magdala na. Ibag. Ano, nakagaman. Isya ka, ibag. Nakapasyar kayo man niya tinanong mo nga balay mi. Kumusta ni John? John, anda na ang team. Talagang ako lang pagtrabaho na. Di ba? Apa nag-cut aka sweater? Nalay off da. Maluglog ka nung batin ti restaurant. Abi ka din ti. Tuwa ka. Sagana ka man, pagpalamis ka, magdala na. Kit magpagatang ka, ipagakit, naggumatang. Ewan mo, balinitang, ori templa mo nga Diyos. Awan Diyos mo. No, kahit mo akit kape. Kaya nabudo ka, kapag kapyan na. Ewan nga nakasagana, ipag. Kape lang, di, wamito. Hanggang mag-sup-sup drinks. Hanggang ba't Diyos. Ngayon ka gumatang na. Yaman na ka. Sikat mang tatigatang ko. Dahil ko matagsangili ka. Apa ipag nung umay kami dyan, pag merienda na kami. Pag merienda ka din, umay umutang. Nagsuwerte ko yun, umutang ka lang rin, nag-merienda kayo ba? Ay, Auntie Biring, oras sa din, ayan nyo, talaga nga sumalaso. Sumasao, no? Kapenti, kung nakamalano, da kami lang ti adda masapul na. Tano umay kami jacket, adda masapul mi siyempre. Gamot ako masapul yun, kata kami, ang kayo mumayan. Kakasi na po Diyos sa damot palang basit dati nabati ka dati sweldo. Bayaw nga trabaho mo? Naloy opak nga ron, Auntie. Kaskas di nga napang nag-re-apply kami ng kaskas di nga wan. Kabay lang ti, agasikaso iti bangkag. Auntie? Kabailam di mga sikaso di bangkag kunak. Diyak pa na padasan. Kaya padasan? Apa auntie? Sumre ka nga agupra ka na kayo? Wen, sumre ka agupra ka na. Yan tangin ako matpagsapulan. Di ang sukay kat naga. Auntie, di lang mabaling nga medyo pinpintasin yung basit makisarita nga kasta. Ibababayo basit nga sila kang kalayon ka, hanggang kang kanay nga gungungat. Ito kayat ko, abay surunak. Di kayo manigatan. Manigatan na kumakit ng sarten kon. Ay, apo. Nangayo, apo. Malaso. Dulawin sa sawam nga. Kaya di kita operasyon di. Ayop di kita. Anong klaseng ayop? Aso, pusa. Ay, di nagpulpulsi po kasta. Ape ayop da. Pimanaw talatan. Ay, naumadan, ante. Gusto ko nakidi. Mauman to, di kita katulong nyo kada obreros yun. Ipagpagabuda lang kini Uncle, so nga dada, ngayon na maumadan ton. Awan da amin, ante. Kawandan. Kit katulong. Ada pa lang. Ada. Ano kasta nga kayo pumanaw, ingato asigot sweldo na. Ari ka tanong akong katulong. Kauna. Dahil nagtrabaho na akong katulong. So nga, Auntie, pimpindasan nyo ba siya ti ugali? Baka ba ati siya mauma ako nagbaling nga kaanakan nyo. Dalamin sa asawa nga sta. Huwag ka na tiwota ka ng pagkanaw. Laglagay ba ma? Siya ti kaaduan. Siya ti nagkapon ti kaaduan nga kadagiti na gastos mo nga naggraduar. Nga maumat sa Serbina, sumalasaw, naggraduar ka mo saan? Auntie,
nakasuluot. Tapos nagas kapig sa uni. Ay, sukwet ko! Ay, Magdalena, huwag kamay! Da ako ni Pag. Alamiis nga soft drinks. Kaya na naimas nga tinapay. Kaluto. Lakit, uminom ka na ito, mapalamiisan na ulom. Uri nga tanong, iyelo nga mismo ti paunig na nanang hanga lumamis ti ulo na ta. Gagangay na ta. Yeah, boy. Ana, may ka na. Isuro ta ka. Ni uncle mo't mangisuro ka. No, ada mga alam mo pa akaduam. Sayat pa. Diyak kayat, andi. Abi ko mga di mo kayat. Diyak kayat sumurik ka na kayo mga sikaso ti bangkag yo, uno, garden nyo, talon nyo. No saan yung isaratin ti kastang ugali yo? Eh, sakit mo sawat. Pindasin nyo makisalita. Ti tao nga dagun-gunudan na, napindas pa nakisarita na, da kayat agkalikagom eh. Da kayat agkasapulan. So nga da kayat basit ati medyo adamat please. Pinisuro na. Anti, mabali yung tagawid. Anta karbay mangimang papanaw kang ka. Mismo pa nga balay mo, maramid mo lang kayat mo. Nga kasla balay mo. Nini. Kaano pa nga muna taksitan, ha? Barbaring ko na sa pagnakman nyo. Alam mo lang kan. Pumanaw ka nanti. No di mo kayo naguyod-guyudan ka. Ay, yeah, John, anak ko. Bay, anak na. So, alam po na kayo. Abi pa panahon na. Pintasin nyo para kisarita yo. Ang gasta. John. Sasapo ya. Kasla dakilat ni tao. Kasla dakilat na mabalin na. Nga di mo ta, auntie. Amo ka maamiris yung aramidon yung katmadi. Hanggang nagtalaw na gito obreros yun nung nasihat kayo. Han? Nung nasihat ko matararamidan nyo. Nung tratarin yung gusto na gito obreros yun. Hanta ko mapumanaw. Ngayon kabuta saan nga matratar. Hore no, adad dyan ni uncle nga mga magpadpadispensar. Ngayon nakaro kayo magtararamidan nyo. Kasi nung adab, tawad nga obreros yun. Alam? Gusto ka niya, auntie. Auntie, nag-graduate ka at college, di ba? Nakaadal ka, nakagraduate ka ngayon awon sulsuro, auntie. John, nanang bayan. Yung bagta isuda imaid to. Tadakarbengan tayo baka kahit tingay baga. Tada tayo mismo dito balay. Auntie, mabalin nyo pumanaw. Sabi ko mapapanahon na. Ang tabi na nalpasan nagsalita. Agpa-dispenser kayo ng kanya. Kada kami kininanan. Ano ko magpa-dispenser? Iti kasta mo ugali yo. Ng oras na din, ayan nyo. Kasla dakil at bukod yung teritoryo. Diyak manipatan din na namin yung kanya, hindi restaurant. Papi, ganti yung katin kasta ng ugali yo. Tun anong isartin nyo dito ang ugali yo? Tun makasarakat katapat yo. Siguro siya akong katapat yo. Sasawa ka laon, servit, tao ka sa sarili tayo. Bigbigay ka ba't kahit utang ko na yung panganakim kada kayo. Hindi, amok mat kahit. Nakaduan na nga, nag-utang kami kang ka. Isod ka po na ka nakapag-graduara. Ala, ipag. Siya akong di dumawat ti dispenser. Hanggang dumawat ti dispenser na nang. Kapag nga dumawat ti dispenser. Anak ko, ore kasta ni Antim, lumbing nga, nangat nato di buses mo. Uy, talang aramidak. No, barbaan mo saan ko doon nga maulit. Madilat ta. No, di kita tao nga, kuspilyo kita handa nga lumaban. Di handa nga may kuspil da. Masaktan kami, Auntie. Adarik namin masaktan. Kapag na sakit, di pa nagsasarita. Sikat at nakasapulan na, kasapot ka pa nakastat saom. Di ba? Awan ang digit obrero siyo. Apay, ano gutan yung gamit mistake yo? Ita, ayabandak.
Malak ti kaduak. Kasapalap nagsasaw, lala, usto na, anak, usto na. Kuha ipag, aramidin mo't kami na, ti oray, sagpaminsan lang nga, napakumbaba. Oray kastoy ko mga sitwasyon. Nga kunam kumangit ala, Diyon, nakanakan, no, kasi dala, sorry ta. Sorry at. Talaga, madilatante. Kahit mo, auntie, taulod-ulodin kang irwar. Auntie? John, auntie, kahit mo taulod-ulodin kang irwar, timakder ako mga. Nalilagaro ka, ano ka? Loko ka. Kahit mo, isak lang ka? Ano nga kaso? Sikat isak lang ko, auntie. Ibaga nga remote ka. Adda ka mismo di balay yun. Adda ka mismo dito balay mi ko. Auntie, ore kas ti kinababami, kaya niyo itultuloy ka, di mangimamag ka na kami. Ulit, da kayo tagkasapulan, kalpasan na, kasta pa nakisarsalitam. Kasano nga maalo ko itirignak? Alaman? Dahil tagkasapulan ka ba't nababaybayan, di bang kagyo? Baka ado pwede kita ko dyan, naskin nga maasikaso. Baka manlogi kayo na saan nga maasikaso. Sige. Ito na nung nga humay ka. Nga rugyam tagtrabaho. Auntie, mga alak ti man sa kadwa. Tilats ka nita. Manot sweldo. Anya di kitinaskin. Masabi nga ta kontrata, auntie. Ata, ito nga ta kontrata. Basahin mo sa jay. Ija ito pagpirmaan, parawat kontrata. Bapang umay kami dyan, nga hampay na umno, at napindas nga. Basta, may katulobi ka. Sabaan yun to. Sige, auntie. Nakaro din. Awan na ta dispensara ya. Di na uyong ka no, adakam to dyan mismo nga teritoryo. Nauyong ka pa dito sa mo teritoryo, di na uyong ka tumandyayan. Ay, umay kam to antingin talaga di mo ikatending hasta ugalim. Sumalaso. Agikat ka mga dakos. Ay, handa mapirmahan nga kontrata. Iti inam nga bulan. Maling ka isak lang. No di itong palin ti kontrata. Kaya daman nga siguro katulagan sa diyan nga, hindi mi kaya ti mabugbugkawan. Awan ti may kabil lang kasjay. Masapol nga may kabil di dyan. Handa kam nga bugbugkawan, handa kam nga ong-ongtan, masapol nga nasaya ti panakisarita, komunikasyon ti employer kay empleyado. Tinawag ni Bernard, manong name kahit mo? Amin sa trabaho kit padasin, nalapag ito nga saan. Ang lagay kita ti kontrata. Anit nagpanawan di kiti obreros da. Diya, kinaungat ni auntie. Ano nga tanong, tukam di ulo naman minsan. Alatag na kami. Mismo pa yung dito balay ni May. Kaya mato madiboses ko, inanawan na klinanan. Ulod-ulod ko mapairwar. Nayat ka. Awan nahalits na kaligit ang obra At nahalits ka isurang ka na angkel. Patasan ta kami ng umbra. Anyata mo, baka di tatang umasanso. Kasunod isanso. Itagso kayo tinaga. Si gamit. Ako laglagi pa nga tinaga ti pagkapuan di kiti makmakan. Napang kami nga rod manong naiming nasapa kami. Alas 6 pa lang timing nagsapa. Nasapa ka talaga. Pambarami o may makipanganin nanti. Mamigat ka dito Kaya no talaga nga pamigatan na kami Pikat na saan. Sige. Biring. Bye. Pag ito sa remon di katulong ta mamigat tayo aminin. Ta kabayat nga mamigat tayo. Iso nga pagsasalita tayo ti amin. Bagbagin ni Uncle.
Uncle Munting, manunimi, tanasiyat katagat, panagsarita. Kabayatan na mamabigat kami, manunimi, kinamgatangin, at mamaridang, at talata tuyo. Mahilig kiti tuyo, di? Ay, kit mayata. Naimas nga beso tuyo, Lalo no, may sausaw iti kamatis. Po, naimas. Anong dito bulbulong ito, pinasalad ko nga kwa. Jun, rangaw ti kaputing. Po, kit mayata. Kung nakalano, ada madlatakit ika na. Ada pa sobre dirabing bulalo. Balin ng kaldo. Awan knowledge siyo may panggap ti farming. Hindi lang elementarya kami uncle. Damat kargarden di. Di ka damo yun may panggap ti mula. Natin. For trees. Ganda dumapay. Ipashare kayo sa Jai, panaka-farming. Tapos na makita yun, no? At sitwasyon. Teramidan nyo dito ay aggabot, aggait, agsibog, agmula, agharvest. Ganda dumapay. Monosweldo ti may sangal daw, uncle. Minimum. Monosweldo iti restaurant di. Magami. Yes. Kasta. May panggap ti merienda. Naruam kay kadi ang merienda. Hamat kadi uncle. Mabalin nyo matag merienda. Mabukod kang merienda dyan. O kayat yun, ti agtabay ti sabat, aglit na kayo. Mayat. Mayat uncle. Kung saan, bakit di mga remedyo latan. Tilang remedyo pamigat saan, pangrabihan, pangal daw. Ngayon manatnas kang masida ti pangal daw. Okay. Sigun ti damag agad. Kaduan na nga paluto ni antikit noodles nga kanin di kiti obreros. Madia. Nung anya nga takastoy ng kel. Diya balor di kanin mi, ti julangin nga inayon di sweldo mi. Dada kami ti makamo iti pangal daw mi. Ay, nasa isat pa karod. Kung nga dagos ni anti. Ngayon manot balor ti makan. Manong at tibalot kang kanin nyo. Siya agad 150. 150 ang balor ti kanin? Ano, ingkat ti karinderya, manutiya ka. Order mo. May sangin na po, Dua klase nga masida. Kito nanti. Diyan na po, nanginan. Dua klase, sag 50, 100, 150. Uy, nagpaiso, honey. Bana yun ang pagidi ata, sa aning nga nasken pa, nagkastar kayo iti paglutuan, panagluto. Hanggang nga mapayin nga nasken ang serve. Sige, 150. Okay, mayat ka Bernard? Mayat Awang merienda, awang pangal daw, tadakamulatan di makamuti pangal daw. Okay? Dahil 150, may inayon ti minimum, mayat. Mayat, gawin? John, mayat. Sige. Di pa nagtrabaho yun. No kaya't yung irog nga masapa. Okay lang. Masapa kayo magagwa, agsardeng. Basta consume nyo iti 8 hours a day. Sumure kayo kumata alas 6, 7, 8, 9, 10. Mabalin nyo nagritiro ti 10. Sumure kayo ti malam, rugyan nyo ti alas 2, 3, 4, 5, 6, 1, 4, 5, 6, 7. Malapipinas, 3, 4, 5, 6. 4 hours. Ag 6 to 10 kayo, ag 3, ag 2 to 6 kayo. 3, 4, 5, 6, okay? Okay. Napimitas na nalamamis. Amen. Bakante tati 11, 12. 11, 12, 1, 3 hours. Bakante ta. Ano brata na kwa? Bahala ta na. Ano brata? Sige. Nabamingot pinasya ti farm, anong name, inorient na kami ni Uncle. Anam ako na. Awan, ti saan nga narigat, ngim no, maruam ta. Sige. Okay. Manong name, irinugyan min. Mabisinak siya. Yung ka mangtaba ka sa ba. Or iti baganda man ibaga nga bayadan ta. Yung kan. Dadyan Tapos dadyan sa muling taon.
Orang at dapan nakadalikan ito, mangalakat na kayon, sungro da mo. Pangal daw na nga. Pangal daw ta. Tadalakit pagluton dito si Kaman. Agbalon dan ton di bagas. Lutan. Di sa daenta. Ne, di agna puros na karagita natin. Oh, di mayat. Walang baga pabayadan damay. Dula, bayadan. Baka ikadan na bala di 150 may na yun. At aga po maitik mula. Ana. Tandan talatamot na basta makamutan. Manong name about farming. Insuro na kampay manong name ni Uncle nga agaramin ti organic fertilizer. Kahit nangasawan manong, haanin nga paggastusan ti abono, handa pagpaspasuyutan. Dikit mayat, nasalunat nga natin dikito. Tiyempo ti pa nag-harvest, manong naming ito, dikit di komersyante, awit nga umay. At damad Uncle kini auntie nga makitransact. Yan, mayat. Makabulan naman. Kinsenas katapusan ti sweldo manong nami sagsagawisaw ka may apo kas lata lang susweldo mat na mga pobisina mat na pare. Kaya lang data iti farm. Farmer ta. Kabali Oresan ta naka-aircon. Nalamis te presko nga angin. Ya? Ken presko digiti papaunag ta. Di mo madlaw. Di ba? Kurang na pare. Kurang na. Anak at ti kasapulan ti lalaki. Babae. Oo, nasilat kurang ta. Babae. Heto na sa ita mga babae. Da ipakastoy ta. Hore ka damat mabalintang pagina. Damat kubo-kubo to'y. Di mabalinta pa ito umiyanin, di ba? Kaya mabalin mo ta. Makalanda nga ti babae. Kaya nagaram ta. Nakalagip manong name deto'y nasingit kanyak idi nga klaki na reduwarak matlaing man. Nada idi madlaw ko nga rik na isang sangyan kanyak. Idi nakapagreduwarak kami ngamin saan kami nagkita. Nakalakip, nagring ti cellphone ko. Hello, June, kumusta ka? Lani, nakalagip ka man. Busy Ano namin trabaho? Mga opisina. Basta nag-field. Busy ako, nag-field kami. Piyapi ka na kayo, ha? Sige nga ayan mo. Dito yung opisina, ang kumpanya. Dito'y F company. F company. Ano ito? F company. Field company. Field company. Oh, madamo kasta. Field, dito talon, bangkag, dakamti farm. Farm! Sikat supervisor ita. So, at posisyon mo ta farm. Sikat ti para sweldo. Agsusweldo. Agsukay ti taga. Agaramid ti organic fertilizer. Agmula, agait, agsibog. What? Apay, awan ti nastrak yun ba? Tumawag ka na kami. Kaya orisan kam kuma nag-graduate ti kolehiyo, so palaso kuma Basta kumas, naskan kat makaadal ka, ti yan namin naskan harapin. Sino ka duwam? Nalagay po ni Bernard. Awan. Nag-waiter kami di. Kasi kinanto niya, namuak nga waiter. Ita nga roden. Ita, nadabukod nga restauranan. Manager, boss isuna. Ay kasta. Di man nagununit ay napang kumukumaman, nagbaling ng waiter. Kasi pasa nga nairoon kami. Inuti ayan yung bandad ta. Kapay. May ka? Presko lakid data. Oo, gusto talaga presko. Orisan ka mga naka-aircon. Presko nga angin ti. Mang palbalamis ka na kami. Ito bakasyon. One day off yung aron. Wana, Monday to Sunday. At mabaling nga baybayan na kita yung ulami. No, pasyar kami, mabaling at damat talo nga oras nga, oras nga, bakandemi. Awan ti bakandemi nga daw, ngayon da bakandemi oras. Umayk tumanitan sa Saturday. Saturday, umay ka, sige,
ipartsyanda ka. Ikaw ding, native lang ang manok. Uy, kayat ko. Lames adda, daa. Nakayat mo lames. Kayat mo bukto. Ito lang tabuktok to. Luloko ka talaga, Jun. Manong name imbaga ni Bernard. Umay ni Lani. Di ba? Paspaso kami di. Kasi jay, para paripirip ko. Di siksigalat at partner na. Di ba nga lamang ka nakaman? Sika mo lang nagkuno nga tikurang takit babae. Ado mo kita babae ta. Dani kita upa ka da. Si Kaumet. Sige, tawag kang moment, barbari no available isunan. Pag pinustanda ni Wilma na, ni Wilma. Tinawagan na ni speaker na. Sige ka, Bernard. Mustahan? Kastoy, nagraduar ti kolehiyo. Okay man ito pagtrabaho kami. Nalablab sa pitag sa okit. Adadangan takdakkel ti mapastrak mi. Hindi kita dadumang bang opisina. Basta. Dakam di man isang farm. Kaya mo pamasyar. Umay kanto Sabado. Sabado? May kanto ang lunch. Kaya mo netim nga manok. Tinula? Sige. Umay to. Opo. Umay kanto umay to. Problema pare. Masapol nga ag pinalumbatan to. Kaya mo sawan. Kaya mo sawan. Bembagong ni Lani. Kaya niya tamom. Kahit mo sika, kahit mo ni Will mga bangbangan. Nita mo, baka every Saturday kada Sunday no addaw umayda o bembang time, bembang day. At kasta nga ron tinapasamak manong nemi, di pa ilang at dumariknak. Anasang sangayan kinilanin lang lauran, nangaroon di makita. Kat ni, adadang nga pimintas. Lani, talagang nakapindas mo yun, napiminas ka maintan. So, ang tiyak may gamit tirik na sika. Arakopon ka. Uy, saan ako marakom ka? Diyan bastos ka. Di ba bidamagin na the boyfriend ko? Tadan? Ompay. Ay, adda gaya man. Sino? Sika. Inis mo, di ba lips ko? Ano nga virgin ti lips ko? Bernard, the Jenny Wilma. Ay! Sa batak. Hello. Kastulit pagsapulan nyo. Takil sweldo mi. At dapat yung bonus mi, no? Kasta nga napintas ti harvest. Again, enjoy kami. Kasta. Ag-enjoy ka if you love your work. Ag-enjoy ka eh. Nakalat ako mga nagturpos ti college na dahil mo tapang ko college sige ko damat knowledge mi agriculture ko mga ti kursoyo katkas lakas ta na kaya ba't adumat pagadalan nita pamphlet kanda dumapay karuta kay nga din kahit mo timanganan kahit ko na ta sa bali papakang ko ken ka nagmat ka. Loko ka. Apis ako yan na. Kayat mo, dito kubo. Hala. Kayat mo sawan, umuna nga padas ko. Kubo. Naka mga rod. Timot ko ma-hotel. Napimpindas dito yung kubo. Nuktam na tatawa. Fresh air, hang aircon. Manong name na si putak ti panagin na rako panagin nagek-dagiti duwa sa kam nagsinyas ora ket duwa ti kwarto ti kubo pagbali ng tawag-wagen ta dagiti sa gumay-may kasla di kam palapat dyan manong naming nga babae di ti umay taday dyan tinangrugyan na kada Sabado nga umay da manong palpalumba kami sa kam tumangan sa kam tagpaspasyar, ipasyar mi ida, nagitay, na dumadumas paset ti farm. Idi omay ni uncle. Kadadaman kayo mo.
Dumandanong ka tayo yung babae. Uncle, andiyan ka timasabol, ti babae, lalaki. Kay babae. Isang aron. Nung as pagarigan nga ron, masikugan nyo edad, asawa kayo. Nung as pagarigan, ti palubos si Uncle nga, mangipatakder kam dito, ti balay mi, di mayat. Agad bayat lang ta. Dito ikam lang tangang tultuling ang trabaho. Mom, John, manipo di dita kayo ti mga asikaso ti farm. Dagdakilan di mapaspas rin. Gabutawan liwayo, nga mga asikaso, umad-ado di kita maimula, dumakdakil ba ti harvest. Naglako kayo pa yan nga nagiti vermicas. Yeah, nagiti patpatubon yung similya. Nga nakgal ti ado di kita agorder. So na, nagdakil ti na ituloy yun. Kahit mano ti obreros dito idi, nga nagdakil ti sweldo da, numampay, kiskisayan ni Antiyo. Idi dito ta dududwa kit. Walo idi ti obreros dito eh. Kahit dadi trabaho yo, nga dududwa, adadupit ti matrabaho yo. Trabaho da. So nga, kinatulag ko niyan tiyo. Kadan to bonus yo, ken ma-increase ang kahit sweldo. Giyamanan mi Uncle. Takdakkel pa yung sweldo yung hindi kita ko. Kada nga mga pobisina. Ket ni, dahil taramigdan nyo, ket asikasuin nyo lang, nagitinaskin nga asikasuin nyo. Ito raramidan nyo sa business. Negosyo na ito. So, ang nagnegosyo kayo, kaamlat mang pagpanegosyo ka na kayo. Uncle, dito kami nga rodin. Dito kami ngagnaid. Mangipatakder ti bukod mi nga balay. Iti agbaling asawa, kastamatan ka ni Bernard. Agkaruba kami. Tapno tuloy-tuloy ta, iti pa nagtrabaho kami. Amang palawa, amang paduas ti panyo. Kalawan, uratan na lawang madado nga daga. Di ka tayo, bakante ta nga mamulmulaan. Na iso pagbalayan yun. Nagyaman kami ang kaya. Kumusta mo tinanti? May kahawamat. Nabayagang jak nang ti takil na sakit na panagsasauna. Kaya my God, balaya. Nung mangigmuha na yun, di pa na nagnakam yan. Anda ba sit pa nagnakam na? Pimasyar ni Auntie Biring. Ay, Bernard! Yun! Abete! Abay! Basta pa nagsugmat mo, ha? Ni Auntie mo, Bernard, John, nakunam ko makita. Abay, Auntie, kung namin kumamit, Ay, kung naman. Di ka pinagnakam, Auntie. Doon ako, nagtalaw kami, man. Ay, saan ka nagtalaw, nakabimbindas na ramid yun. Doon, nakabimbindas ni farm, mani po, dito na kayo. Hindi talaga ayaw, Auntie. Sa kasta pala nagsasauyo. Pintasin nyo matan, sa bali, sa bali, matan anting. No, talaga talawan na ka. Ay, han. Alawan. Adan ako na ni Uncle yung, kayo ti mangipatakder ka na kitibukod yung bali dito, dito ka ngagned. Kito nanti, tap na tuloy-tuloy, nga dakam ti mga sikaso iti farm. Kalakad na siya itong asta. Alawan. May pabayadan no kan. Nataan na siya, tanti. Buonin na antin, arakupang kaman lang, Tap na di asta kita, balbaliwa mo, ti madingo galo. Anti, Ay, naragsak kami pag kumano. Si bibiyag na di tatang, kapsat yo. Anti, ore no, kasto lang ti trabaho mi, napindas si biyag mi. Kayo na, kabutan ang gagat kayo. At doon tinalid siya may panggap iti farming. At doon ti atiwan nyo nga nag-opisina. Kasi laki la businessman eh. So, ang ardanti, makinig-negosyo kami kada kayo. Ta-negosyo dito nakikapag-negosyo kami. Tumit paggapgapon ti kwayo kat. Ti maururnong yung kwartahan. Kaya na, walang sigada ti pension mi. Nagretiro kami nga ni manula ti pension mi kinangkalyo. Noawan daw ti farm kita. Mati, may gamay nga dakkel. Kastaman ti ko nakanti.
Nagmayat nga denggen no, napintas nga panakayablat ti sarita. Nagkalay sa kam nga rod kini Lani double wedding manong da Bernard met kini Will. Ipanagder kami, iti karuba nga balay, dream house manong name. Nga dati on to ti farm. Kat no idi kat kubo ti pagiganami, itamat na kat balay. Ti asawa ka ni Lani manong name tuloy nat ng opisina. Iti taganakin na kat siyempre. Anda matulubing agtartaray dito farm. Talo manong name hindi kita anak mi kani Lani kas tamat kani Wilma kani Bernard. Padpada kami, gusto talo pare. Uy, tagtatalo a puto. No kaso iti tiragsak day nga farm manong name ada day tantadan ni kiti anak mi. Nga makitinulong mo ten, no kasta nga bakasyon da, ngagsukay, nga mga sikaso iti farm. Napigsapa lang daan ti kinangkel. Kasta mo ten kininanang, agraman di kiti duwa nga kaabsat ko, manong name, babayan titulong ko, nakapag-graduar da, isuda ita ti mga opisina. Dakdakkel ti masapsapula, gibisuda man. Tara pintasen ti bingay mi kadaan ti kinangkel. Kaya, haring nga sweldo, no diket porsyento makibagbingay kami. Lumano, iti mapaglakwan, ijayt kami nga pagbibingayan. Anong nimi, Jackman nakastrek iti kunada nga collar job. Ngayon kayat ko ti kastoy nga trabaho. I love my work. Gabot na ito'y iti nakairwaman. Kahit sabi ko anong nimi, tatultuloy ti panang trabay na po Diyos ka na kami. Taore man no kasta tirigat, ti panagbiag no agsalukag ka. Ore man no adda kita kas kini anti idi, nga tagibasidan na ka, ngem, at panagbalbalyo ti amin. Dito nga ron, ti pagkasalita. Thank you. Itilaing mo nga nangurnos, kalpasang inakinsan king ka di Italiana. Thank you, tilaing mo nga nangibasa kit sabi ko Tadamat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagdengag ken nagbuya, more power to your program. To'y nga ron agyaman nga pagkaya mo. June. Sumalaso. Thank you, tingka pa nagsurat. Na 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 na.